Hi, this is Lady Red. Welcome to my channel. Hi guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit subscribe, click the button bell, and please follow me in my Twitter and Instagram account, also to my Facebook page. So next, what's A this? few moments later. Gumawa or mag-download ng Creative Commons dito sa videos natin na pwede nating i-re-upload sa ating channel. So ito, unang-unang gagawin natin is pupunta tayo, open natin ang pupunta tayo sa Google. Ayan, Google, and then open natin ang YouTube. Ayan, and then search natin ang Creative Commons. Music. Ayan, okay. So, after nyan, pindutin natin ang filter. Okay, so sa filter na yan, makikita natin yung ayan, Creative Common. Ito. Okay. So, ayan. Offbeat, hip-hop. So, mamimili tayo dyan. Syempre, ako gusto ko yung upbeat music. Okay. So, ayan yung Creative Commons na mga upbeat music. So, mamimili tayo ngayon. Okay. So, dito tayo sa five minutes. Okay. Ang bilis nung ano ko. Nung sensitive yung touchscreen ko. Ayan. Susubukan natin, guys. Ayan. Okay. So, ang gagawin natin, ayan, kapag nag-play na siya, lalakihan natin yung okay. Ay, kapag nag-play, i-click natin yung share. Ayan. Mali. Click natin yung kapag nag-play na siya, i-click natin yung share. Ayan. Pagka-click ng share, i-copy natin yung link. Yung link. Okay. So, ito yan. Link, copied. Okay. Then, exit tayo dyan. Exit muna tayo dyan. Punta tayo sa Google Chrome ng another tab. I-ano natin yung YT3 YouTube Converter. So, ayan. Ayan. Ang gagawin naman natin, iset natin sa MP4 and then paste natin ang link and then click ang convert. Okay. So, after natin na waiting tayo, ayan, loading, ayan, kung makikita nyo, nag-convert na siya. So, i-click natin itong download. Okay, so makikita nyo dito sa baba, downloading file. Okay. So, after nyan, waiting tayo. So, ayan, kung nakita nyo, open na siya. So, i-check natin. Okay, so ayan na siya. So, ang gagawin naman natin ngayon is pupunta tayo ngayon sa ating YouTube channel. Okay.
So, punta na tayo sa YouTube channel natin. Okay, saan na yan siya? Okay. Ayan, sa YouTube channel na yan, ang gagawin natin is, i-click natin yan. And then, upload. Ayan, video. Then, upload video. Click natin. Ayan, makikita mo, nandiyan na yung video. And then, ang gagawin natin dito is, i-copy natin yung balik tayo doon sa ating kaninang ginawa. Ayan. Okay, dito. Balik tayo doon sa Google Chrome kung saan tayo ay nag-download ng ito. Then, hanapin natin yung kanyang description box. Ayan. So, i-check natin kung Creative Common siya. Ang gagawin natin dyan, i-copy lang natin yung nandito. Select all. And then, hindi siya pwedeng i-select all. Ito lang. Ang isi-select lang natin ay yung sa kanta na inano natin. Kinopya. So, ayan siya. Kung mababasa mo, may Creative Common dyan. So, ayan. Pagka, natin, copy. And then, ilagay natin doon sa balik tayo dito, ayan, sa YouTube. Okay. So, ilagay natin dito sa description box. Ayan, kung makikita nyo, nakasulat na dyan. Ayan, you're free to use this song in any of your YouTube videos, but you must include the following in your video. Ayan. So, kailangan daw ay i-copy yung at i-include yung natin. Pwede rin gamitin siya sa mga videos na ginagawa natin. So, ayan na guys. So, na-copy na natin. Then, lagyan din natin ng title. Okay. So, i-public natin yan. Okay. And then, trip to Roa. Okay. So, pwede rin tayo guys, kapag may gusto kayong i-edit dun sa music, pwede rin. Pero, ganitong gagawin natin, siya, pwede may editor naman dun sa YouTube na mismo kung meron kang medyo babaguhin dun sa dulo or kung saan man. So, ayan. Next na natin. Ayan. Then, click. Ito. Isi-set pa natin siya. Not for, okay. Don't restrict. Okay. Then, upload. So, waiting tayo na ma-upload yung ating kinapi na kanta or music Creative Commons. So, ganun lang kadali guys kung paano natin, kung paano tayo mag-re-upload ng mga videos dito sa YouTube na pwede rin natin ilagay sa ating channel. Kailangan lang nating hanapin yung Creative Commons. And then, wag natin kalimutan na i-copy yung description box niya. Okay, guys. So, ayan, waiting para mas madali yung makita kung paano ang pag-upload ng ating videos. Para sa creative or sa re-upload na hindi tayo makaka-copyrights na iba. Kasi minsan, sobrang busy na natin and then minsan may nagustuhan din tayong
videos or mga trending videos na gusto rin natin kahit papano ma-share sa channel natin. Ayan, ganito lang ang gagawin natin, guys. So, don't forget lang po talaga na i-copy yung box ng ating Pinopia or ating nire-upload na videos doon sa Creative Box. So, yan lang guys. Thank you for watching. Hopefully, nakatulong ito sa inyo.